Ayan, good morning. Good morning everyone. Magtatanghalian na naman at nag-iisip ng kung ano na naman ang mauulam ngayong tanghali. Dito sa Bicol, ang ganda ng panahon. Sobrang init. Ayan, wala kami maisip na ulam. Nakakasawa na yung isda at ang karne. Kaya naisip namin magulay naman. Ayan, meron bunga ng langka sa amin sa aming nyugan at bumili na rin si mama ng alimasag para pang halo sa gulay na langka. Ayan, at okay na yan kahit hindi katabaan yung alimasag, pwede nang ihalo yan at malasa yan kapag sa gulay nilalagay. Talaga naman masarap. Ang gusto ko yung nagtututong-tutong at nagmamantikang gulay. Ayan, nilagay na nga ni mama lahat. May bawang sibuyas. Ayan, nilagay na yung gulay na langka at ang gata. At napakasimple lang naman lutuin ito. Lutong bahay, lutong probinsya, lutong Bicol. Ayan. Ayan, pinakuluan na ni mama para lumambot. At nakalagay na nga lahat na sangkap, pati yung alimasa. Ayan. Ang ganda dito sa aming bakuran. Dito ako nakatambay ngayon at mahangin. Pag nasa loob ng bahay, talagang napakainit. Ayan. Dito ako sa may punong kahoy ng mangga at malilim at napakahangin po dito ngayon. Ayan, habang nagluluto si mama ay tinikman niya kung okay na ba yung lasa ng langka. Ayan, napakasarap nga. Ang tingnan, talaga nakakagutom na. Ayan. Ayan, yung unang, yung pangalawang gata, yun muna yung nilagay ni mama. At sumunod na yung unang gata para masarap. Ayan, gusto ko yung nagtututong-tutong kaya medyo pinagalan. Ayan, tinagalan yung pagluluto. Tingnan nyo, nagtututong-tutong na yung gilid. Para nagmamantika na siya. Ayan. Ayan, ready na nga kumain. Ayan. Alas 10 na ng umaga. Ayan, nakaluto na kami ng ulam. Kakain na lang. Ayan. Masarap po yung ulam namin ngayon. Gulay na langka. Kain po tayo. Salamat sa panonood ng aking mga video. At sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat po sa aking mga viewers. Thank you. Bye-bye.